Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. It's early morning right now. Hindi pa tayo natutulog but after this video, nanap na po tayo. At binabantay po natin si Super Typhoon Mawar at papalapit na po sa Philippine Air Responsibility kaya nag-issue na tayo ng initial update. Hindi tayo nakagawa kanina, kahapon. Kaya umabot tayo ng Friday kasi busy tayo dun sa webpage. Inaayos natin yung Stormwatch at yung CraftSat. Okay? So, ito po yung for today, early Friday morning. It's already 3 a.m., 3:30 to be exact. And May 26 po ito, Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. Mga partners natin, Nago College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, at ng Avenue Plaza Hotel. At ito na po ang latest. Nag-issue na po tayo ng Stormwatch since malapit na po siyang pumasok ng PAR. 24-hour updates po ito. Ma-access po ninyo for free sa typhoon2000.info. Pag pinost natin itong typhoon2000.info, in-email ko na yung Facebook. Ayaw pa rin nilang tanggapin. Binablock nila yung .info. I don't know why. Baka palitan ko yan new domain name. But access lang po ninyo ito. At ito po yung ating Stormwatch number 1. Okay? So, yung mga nagtatanong na saan yung track mo, Sir Mike? Ito na po ang track. Nandito po siya na yun sa labas ng PAR, roughly 500 kilometers east of the Philippine Air Responsibility. Wala po siyang direct effect pa rin sa Pilipinas as of this time. Magkakaroon po siyang epekto sa Pilipinas, probably sa Sunday pa po, paglapit niya sa dulong Hilagang Luzon. So, ito po, papasok po siya ng PAR early morning ng Sabado. So, within 24 hours, papasok na po siya. At for the past 36 hours since umalis siya ng Guam kasi nagkaroon po ng eyewall replacement cycle doon, humina po siya from Super Typhoon, naging Typhoon. Not necessarily na humina dahil tumama sa lupa. Napakaliit po ang Guam. Walang energy o walang mga mountains doon na makakasira sa bagyo. Luckily lang for them dahil po nung dumaan yung eye, nagkakaroon po siya ng eyewall replacement cycle. It's a usual natural occurrence. Okay? Yung cycle ng papalit ng kanyang eyewall. Kapag na-reach niya yung kanyang peak, hihina yung inner eyewall, may papalit ng panibagong eyewall. That's the reason kung bakit humina, nawala yung mata, dahil pumapalit po siya. Parang yan, ng kotse, nag-change oil. So, ganun din ang bagyo. Nature, nagpapalit din ng eyewall. Okay? So, bumaba sa 220, dumaan sa Guam, although grabe rin yung damage doon. Siyempre, malakas yung category 4 pa rin yun. Pagkalampas niya, around 200 kilometers away from Guam, nag-rapid intensification, lumabas ulit yung kanyang clear eye, parang nagising, nagmulat yung kanyang mata, at yan na po, 280 kph as of this time. Hindi ko lang alam kung in-upgrade na ulit sa 290 kasi 280 is 115 knots. Nasa, ano na po siya, category 5, katumbas ng isang category 5 hurricane. So, extremely catastrophic super typhoon as this time. Mas malakas pa rin ang si Rolly at si Yolanda kasi nasa 315 kph ang sustain niya. Ito, 280 lamang kasing lakas po niya si Rosing o Angela noong 1995. Okay, to be exact, November 2 to 3, dumaan yun sa Karamuan, sa Bicol Region, sa Naga. Na-feel namin yung Southern Eye Wall. Kaya grabing effect dito sa amin. Ano pa ko noon? 4th year college. Anyway, ayaw ko na magkwento. Tuloy-tuloy tayo sa bagyong ito. So, wala po siyang inaasahan na landfall. Ang mangyayari po sa latest na yon, between May 28 to May 30, mag-slow down po siya very slowly dito po sa may coastal waters po ng Batanes at Babuyan Cubao Islands, roughly 200 or 100 kilometers to the east. At ang pag-slow down niya dahil po mag-start na po siya mag-recurve or kasi yung ibang model magaganito siya, yung iba naman po pupunta dito sa may Taiwan pa ganyan. So hindi pa po natin alam itong forecast po dito which is 6 to 8 days considered 0 to 10% probability. While itong forecast na ito, 4 to 5 days is now 50 to 30, down to 30%. 50 down to 30% probability. So, pwede pa po ay magbago yan.
Let's hope na magbago na dito na lang siya. Kasi pag lumapit po dito, yung kanyang tinatawag nating outer bands, maapektuhan po ang hilagang Luzon. So, ang Ilocos Region, Cagayan Valley, ay maka-experience po ng bagyong panahon din, grabing ulan, lalo na yun, grabing init, biglang papasok yung ulan, grabing impact po yan. And then, yung habagat pa po. Yung habagat ay mag-start po yan sa linggo. Actually, Sabado, mag-start na yan dito sa may Visayas at Mindanao, may Maropa, dyan sa may baba. And then, linggo, dito naman sa may Western Luzon at Bicol. Then, Monday all the way to Friday, June 2. Tuloy-tuloy po yan ang habagat sa atin, lalo na sa Western sections, Metro Manila, may Maropa, paunti-unti ang mga ulan dito sa Bicol, o Naga, may mga thunderstorms din. Yung effect ay mas grabe dito sa Western section. So, it's up to the storm kung gaano siya, kung bumilis masyado, bibilis din ang pagbuti ng panahon sa atin. Mawawala kagad ang habagat. Kung mabagal, lalong tatagal ang habagat. Ganun lang po yan. Para siyang number 9. Yung buntot ng 9, yun po ang habagat. Yung bilog ng 9, yan po ang bagyo. Okay, ganun po pag habagat season. Okay, so, kikita po natin dito sa ating storm watch. Ayan, talagang nakakatakot. Sobrang lakas po yan. I've been to so many super typhoons. Grabe. Paiyak ka sa sobrang lakas. It's not, kasi nung bata tayo, medyo, siyempre, excited ka, ganun. Pero na yung matanda ka na, yung iniisip mo yung mga kababayan natin, mga naapektuhan, nakakaawa mga ganitong storm. Kaya, kailangan naging resilient tayo. Dapat magkaroon tayo ng magagandang evacuation center. Dapat nga magkaroon tayo ng parang mall-like evacuation center para chillax ang mga tao, okay? Yung mawawala yung pagka-worry. Wala pa tayo nakikitang ganyan. Maybe in the future, kakaroon tayo ng mga evacuation malls. Mga ganyan. Diba? Now, so yan po ang situation. Wala na po sa Guam. Ito yung Guam. So, all the way na po siya. Napapansin nyo, medyo bumababa po siya, tapos medyo akit. Yan po ang tinatawag natin trochoidal motion dahil po sa iba-ibang dynamic ng atmosphere. Hindi naman po in straight line. Okay? Minsan bababa, minsan tataas. O yung tinatawag natin wobbling o nagwo-wobble ang storm. Ganun po yan pag super typhoon. So, ito pang mangyayari po dito sa update natin na yon na nilabas ko. Yan, 1,800 kilometers away pa from Virac. So, napakalayo pa. Wala pang direct effect. Kaya sinabi ko sa Sabado-Linggo pa po yan sa Northern Luzon. Sa atin naman habagat Monday. Okay? Ang storm, lalo na pag typhoon intensity po siya, after every 2 to 3 days, nagkakaroon po ng multiple eye wall replacement cycle. So, hindi lang man isa. Nakadalawa ng ERC, si Mawar. So, magkakaroon pa yan. Another one pagdating sa may Philippine Sea. Mag-iiba na naman ang eye niyan. Kasi dati, pinahol siya ito. Medyo medium na yung eye niya. So, baka lumaki. Ibig sabihin, yung kanyang winds baka magbawas pa ng konti. Baka hindi na niya ma-reach ang super typhoon strength. Papakita natin sa inyo mamaya kung bakit hindi na po siya lalakas pagdating sa may Cagayan area. Actually, category 2 na lang po siya pagdating dyan. So, magiging Betty po siya pagpasok ng PAR. Wala pang signal. Siyempre, nasa labas pa po ng Philippine Air Responsibility. Wala pang bulletin ng Pag-asa. May advisory na sila sa website nila. bagongpag-asa.gov.ph bagongpag-asa.dost.gov.ph. So, ito yung fast animation. Ayan po siya. Yan yung eye. Okay. By the way, ito yung mga thunderstorms na inaasahan na dadaan-daan dito sa Bicol at sa Northern Quezon. Isolated. Part yan ng monsoon trough na nakakabit po sa storm. Nakaganyan po yan sa kanya. Okay. Nagkakaroon ng mga thunderstorms. And then, by the way, tingnan natin. Ito yung infrared. So, yan, no? Grabe yan dito. Kung dito kayo sa near the eye, catastrophic. Now, ito po yung tracks ng lahat ng agencies. So, mapapansin niyo from 3 to 5 days, babagal po siya. Halos 5 to 4 kph lang galaw. Baka nga mag-stationary ba? Sana hindi. Kasi pag nag-stationary, tatagal din yung habagat dito sa western sections ng ating kapuluan.
At ito yung ating global model. So, napaka-uncertain pa kasi pagdating dito, it's either yung European model nga mukhang hahalik po sa mga isla po ng babuyan bago po mag-akyat patungo sa may eastern coastal waters ng Taiwan hanggang China. Ang iba naman po dito, so we still don't know. It's a big question mark. We will wait until Sunday, malalaman natin yan. Kasi usually 1, 2, or 3 day forecast nasa medium to high ang probability niyan. Yan, tandaan po ninyo. Kaya every 6 hours nag-i-issue ng updates para makita niyo yung pagbabago. So yan, yung pag-up and down ng intensity, yan po yung nagkakaroon po dito ng eyewall replacement. So dito, baka magkaroon ng eyewall replacement. Kaya lang tuloy-tuloy ng pagbaba niya dahil, let me change this. Ito po yan. Ito yung wind shear, yung upper level winds na makaka-disrupt sa development ng bagyo. Since mababa po siya masyado, kaya naging super itong bagyo na yun. So, patuloy pa rin siya, mababa dito. So, talaga magme-maintain po bilang super typhoon yan. But, pagdating po dito sa may area po ng east of Batanes, nung mag-slow down na siya, ang wind shear ay mukhang aakyat. So, baka hindi na siya makakabalik bilang super typhoon, but wait and see tayo. Sea surface temperature given na yan, talagang mainit na yon. Relative humidity medyo mataas din, 80%, 70 to 80%. So, kikita ninyo, pag mataas po ang relative humidity sa surrounding, maraming moisture yan, lalaki po ang size ng bagyo. Kaya nakikita natin from 600 kilometers yung kanyang diameter, ito po, lumaki po, nasa 800 na yata na yon ang ano po niya, distance. Tingnan natin yung kanyang diameter. Yeah, 800 kilometers, medyo lumaki na po siya. Ito po yung mga tools sa windy. Pwede nyo magamit kung meteorologist kayo. It's a good tool sa mga meteorologist. Okay, ito naman po ang oceanic heat content. Ito yung dahilan kung bakit baka lumakas pa siya ng bagyo. Pero pagdating dito, medyo malamig na yung oceanic heat content. Baka maghina na po siya sa category 2. Yan yung forecast ng mga wind models. Yan, babagsak po siya. Magkakaroon pa rin siyang pag-akyat briefly, then tuloy-tuloy babagsak na yung kanyang hangin. And then, pagdating niya sa may east ng Batanes, ano na lang siya, 165 kph. So, yan po ang good news. Hindi na po siya super paglapit sa Pilipinas. But, ang medyo forward talaga tayo yung ulan yung habagat. Okay? Medyo matagal na yung ating updates. Pardon naman, sorry sa mga gustong short lang yung ating updates. But, I need to explain properly para maintindihan ng tao na ito mga inaasahan nila. Okay? By the way, dito sa may Batanes at Cagayan Valley, northern coastal waters ng Ilocos at Cagayan, mag-ingat po kayo sa storm surge. Pwede umabot po ng up to 6 meters ang taas dahil super typhoon po siya. Okay, so ang forecast sa ulan, ito po, European model. Lakihin natin yan. So ito po yan. Friday afternoon, inaasahan po mga thunderstorms dahil po sa monsoon trough dito po sa Luzon, Visayas. Visayas, Mindanao, and Mimaropa. At gayon din po dito sa may Southern Luzon. Dito po, itong mga thunderstorms na ito, localized lang po yan. Okay? Then, Sabado, ganyan pa rin. May mga thunderstorms pa rin dito. Bicol, meron din. Pero padaan-daan lang po yan. Okay pa naman sa Sabado ang weather sa Bicol. Mga nagtatanong dyan, may mga activities. Sunday, okay pa naman. Pero magkakaroon na po ng hangin mula sa habagat. Ay, grabe pong epekto po dito sa may Mimaropa, Visayas, and Mindanao. Mag-ingat po kayo sa mga pagbabaha dyan dahil medyo ipupul talaga ang habagat. Ang unang bugso ng habagat for this year. And then, yan po sa Monday yan. Grabe pong ulan sa Iloilo, Bacolod, Masbate kasama, Eastern Visayas, Bicol, not much, but expect natin yan. Minsan ang mga computer models, akala mo wala, pero may ulan din. Okay? 50 to 70% lang po ang accuracy ng rain forecast. Yan, tandaan po ninyo.
wala pa pong 100%. Sa tracking, medyo malapit na ang track. Pero sa wind velocity nga ng bagyo, hindi pa nila na-forecast. Masyadong conservative pa rin yung mga agencies. Packet ng packet bilang super typhoon. Pero sa actual, in 6 hours, super typhoon. Tuesday, yan po, pag slowdown niya, tuloy-tuloy ang habagat. Affected na po ang buong Luzon, western sections, Mimaropa, Mindoro. Kawawa po itong area ng Sablayan, okay? Occidental Mindoro. So, yan po yung mga areas na pwedeng ma-affecto, gosh. Kawawa po sila, yung mga kababayan natin dyan. Pray po tayo na sana they are in good conditions. Nasa evacuation centers nila. Be resilient enough na po tayo dito sa mga ganitong weather systems. I've been monitoring storms since 1980s. Ang dami ng mga ganitong mga events. Okay, it's 15 minutes since we started this video. Medyo matagal na po. Forward na lang ninyo ang video kung nagmamadali po kayo. Sorry. Pasensya na po. So, yan po. Kaya sinabi ko hanggang June 2, nandiyan pa yung habagat. Look at that. Kasi nandiyan, slow moving lang siya eh. Kung bumilis yung takbo ng bagyo, bibilis rin pag alis ng habagat. Ganun lang po yan. Kasi ang nangyayari po, pag habagat, atras natin sa, tingnan niyo yung itsura niya dito. Dito na sa Wednesday, may, para siyang number 9, kaganyan, no? Ganyan po siya. Ito yung bagyo, yung buntot ng number 9, yan yung habagat, hinihila niya, pag ganitong panahon ng habagat. So, ang amihan naman po, pag may bagyo dito sa may Visayas, ganyan po itsura na parang number 6. Okay? So, that's it. Let's hope and pray na we will be okay. Kahit na hindi tayo tama ng bagyo, epekto ng habagat ay mukhang matindi po sa darating pong linggo. So, ito po yung graph set kanina. Yung monsoon trough, ito yung southwesterly precursor na po ito ng habagat. Westerlies, lakas na po dito. May konting habagat na po dito. O westerlies. So, please take all necessary precautions. Mga kababayan natin sa western sections ng ating bansa, buong Pilipinas. Luzon, Visayas, Mindanao. Layan ng western sections po ng Luzon. Western Visayas, Mimaropa. Dahil po sa mga posibleng mga pabugso-bugsong malalakas na ulan at thunderstorms dala ng habagat. At doon naman sa dulong Hilagang Luzon, pag mag-standby doon, yung rain bands, yung circulation ng bagyo, ma-affectuhan rin ng Cagayan Valley at Ilocos region. So, see you again within the next 24 hours. Gagawa ulit tayong video. Kailangan na natin mag-nap, matulog. Dahil po, hindi kaya ng ating katawan. Baka bumagsak tayo anytime. Okay? So, good night. Thank you for watching. God bless to all. Let's all pray na sana magkaroon ng milagro ng bagyo, umakyat ka agad. Huwag na po mag-westward papuntang Northern Luzon. Thank you for watching. See you again. Bye.